guys! Welcome po sa aking YouTube channel, Joang TV. It's me again, Joang. Nandito po ako today. Magbablog po ako ng mga basic Mandarin language, Chinese language dito sa Taiwan. Yung araw-araw naming naririnig, i-share ko sa inyo yung mga salita nila. Basic lang to, kaya madali lang at mabilis. Malay nyo, magpunta kayo ng Taiwan at mag-tour kayo at yung mga sasabihin ko ngayon na madadaling salita is marinig nyo sa kanila. At least meron kayong idea na ayun pala yun. So, simulan na tayo kasi para makadami. Go! Okay, simulan natin sa greetings na hello. Hello sa inyo, ni hao. Kumusta kayo? Ibig sabihin ng hello, kumusta, di ba sa atin, kumusta? Sa Chinese is ni hao. Alam mo, pag punta ka din sa Taiwan, nasa gate ka pa lang ng airport, sabihin sa'yo, ni hao. So, at least may idea ka na. Pag nag-tour ka sa Taiwan, pag sinabihan ka ni hao, nabati ka niya ng hello. So, alam mo na. Ni hao, hello. Okay, nandito tayo ngayon sa, kunyari, nandun ka sa airport, tinatanong ka ng pangalan mo. Siyempre, hindi kunyari marunong mag-English. What is your name? Sabi sa'yo. Sa English, sa Chinese is Ni jiao samo minzi. Ni jiao samo minzi. Ibig sabihin yun is tinatanong ka niya ng pangalan mo. Kunyari, may pagkakataon na may tinanong lang sa immigration na kung ano, tapos tinanong sa'yo, ni jiao samo minzi. May idea ka na, tinatanong ang name ko niyan, ibig sabihin nun. So, pag may narinig kang ni, ikaw yon, jiao, ano, samo, ano, magkakasama yan, minzi, name. So, ni jiao samo minzi. Alam mo na. Okay. Okay, nandito naman tayo sa popular na salita. Buong mundo popular to. Sa Chinese popular din to. Kilalang alam na alam nyo yung Chinese ng I love you. Alam nyo? Pakita ko sa inyo ha. Sa English is I love you. Sa Chinese is yes. 我爱你. 我爱你. Ibig sabihin, 我 ako, I is love, ni is ikaw. Kaya, 我爱你. 我爱你. Get it? Ito sigurado alam nyo rin to. Pero marami pa rin nakakaalam sa ibig sabihin ng I miss you sa Chinese. Alam nyo? Reveal ko na? Okay. I miss you. Sa Chinese is 我想你. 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 I miss you, I miss you. Kunyari, hindi mo masabi yung nararamdaman mo sa isang tao. Ayaw mong malaman niya na namimiss mo siya. Sabihin mo na lang sa Chinese, kunyari, hindi niya alam ang ibig sabihin ng 我想你. Sabihin mo sa kanya, 我想你. Hindi niya alam ibig sabihin nun. At least, yung nararamdaman mo, na ipahayag mo sa kanya. 我想你. Get it? Maganda bang idea? Go! Kunyari, pretty ka, pretty girl. May nakita kang pretty girl na maganda or whatever. Tinatanong mo siya o tinanong ka, ikaw nang nagandahan sa'yo. Tinatanong ka, sinabihan ka ng you are beautiful. Siyempre, di mo maintindihan yun. Ano kaya ibig sabihin ng you are beautiful sa Chinese? Sinabihan ka niya na ni han mei li. Ni han mei li. Sabi sa'yo. Siyempre, dead ma ka, hindi mo alam. So, at least, pag narinig mo to, yung sinasabi ko ngayon, ay, yung pala ibig sabihin ni Han Mei Li, ibig sabihin pala, maganda ako, beautiful ako. So, pwede nyo gamitin ang ni Han Mei Li at saka ni Han Piao Liang. Itong Mei Li, bihira itong ginagamit eh. Itong lagi namin ginagamit dito sa Taiwan. Ni Han Piao Liang. Ni Han Piao Liang. Ni Han Piao Liang oh. Hao Piao Liang oh. Ganon. Kahit hindi na itong isa, ito na lang, ni han piao liang. Pwede rin, hao piao liang. Hao piao liang. Ibig sabihin, beautiful, beautiful. Depende kasi sa salita yan. Kung sa tao, sa person, or sa things, pwede rin. Pag sinabi kasing ni, person yon tao. Kunyari naman, hindi siya person, maganda siya, maganda lang yung
lugar na yun, sabi mo na lang, hanpiao liang. Pwede yun. So, alam mo na, may idea ka na. Next. Pag bago ka pa lang sa Taiwan, lagi tong tinatanong, how old are you? How old are you? Sa Chinese is, ni ji sui. Ni ji sui, bagalan natin. Ni ji sui. Ni ji sui. Ni ji sui. Natanong ka niya kung ilang taon ka na. Malay mo, di ba yung si una nagandahan sa'yo? Sinabihan ka ng, you are beautiful. Tapos ngayon, tinatanong ka naman niya ng, oh, ilang taon ka na? Kunyari, Chinese, ni ji sui. So, alam mo na, may crush ata sa akin to. Tinatanong ako ng, ni ji sui. Ni ji sui. Okay? Go. Next naman, kunyari, mamimili ka, nag-tour ka sa Taiwan, mamimili ka, pumunta kayo sa night market, mamimili ka ng kung ano-ano doon, hindi mo alam ibig sabihin ng how much, ng magkano. Mapakita ko sa'yo kung ano ibig sabihin ng sa Chinese ng how much. Diba, ang dali? Tosao. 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 Ganun lang. Tosao. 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 Di alam mo na ibig sabihin yan. Alam na nila kung ano yung sinasabi mo. Tosao kasi Chinese, diba? So, at least may idea ka na kung ano ibig sabihin ng magkano pagbibili ka sa ano. So, let's proceed ulit sa greetings. Nandito naman tayo sa good morning. Everyday din itong ginagamit. Good morning. Nandito ulit tayo sa greetings. Sa English is good morning. Sa Chinese is Chao-an. Chao-an. Kasi ako everyday ako bumibili ng mga pagkain ng breakfast ng aking ng daughter ko tsaka ng son ko. So, pag may nakakasalubong ako Chinese, nakakilala ko, sinasabihan ako nila ng Chao-an, Chao-an. Sinasabihan ko rin sila ng Chao-an. So, ibig sabihin nun, good morning, good morning, good morning. Ang mga Chinese is mag-greetings din yan pag pagkilala ka nila. Chao-an, Chao-an. So, alam mo na, Chao-an. Good afternoon. Good afternoon. So, sa Chinese, pwede siyang gamitin dalawa. Pwede siyang xiao-hao, xiao-hao, xiao-hao. Yung isa naman is pwede nga uan, uan. Itong xiao-hao, hindi naman siya nung ginagamit, pero pag narinig mo, ibig sabihin din yon is good afternoon din ang ibig sabihin nun. Hindi naman namin itong ginagamit, so ito na lang ang gagamitin mo na lang parate. Uan, uan, uan. Lalo na pag sa workplace namin, pag kunyari break time, pag may nakasalubong kaming mga boss namin, sinasabihan namin ng uan. Sinasabihan din naman namin, nag-greeting back din naman sila ng uan. O kaya minsan tatango na lang sila kasi alam naman ibig sabihin nila, good afternoon, good afternoon. Ganon. Okay? So, nandito tayo ngayon sa good evening. Good evening kasi kami sa school namin, di ba night ang class namin. So, pag dumadating ang teacher namin, lagi namin sinasabihin, good evening, good evening ma'am, good evening laosi, good evening. So, sa Chinese, ang sinasabi namin sa kanya is, wan an laosi, wan an, wan an, wan an, wan an. Di ba madali lang? Pero kung araw-araw mo itong maririnig, mas madali. Siyempre, hindi. Kung sa simula mo lang maririnig, hindi mo talaga makakabisado. Pero pag araw-araw, madali na sa'yo. Ay, ito. Cellphone. Ang cellphone sa Chinese is soji. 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 Sa Chinese is soji. Kunyari, may narinig kayo,我的手机不见了，这样。Pag may nalagay soji, soji, ibig sabihin yun, cellphone. Ano kayo nangyari sa'yo? At least may idea na kayo. Kahit hindi mo alam yung
yung ibang salita, at least may narinig kang soji. Ay, cellphone. Ano kaya nangyari sa cellphone niya? At least may alam ka na. Soji. Soji. Etong pinakamadali. You. Ikaw. Ibig sabihin ng ikaw is ni. You. Ni. Diba kanina yung ako is wo? Etong ikaw naman is ni. Ni. Diba sinabi kanina, ni hao? So, ikaw ang ginigreet niya. Ni hao, ginigreeting ka niya na ikaw yon ni. Okay? I, bye, goodbye. Sa Chinese is, zaijian, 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 bye-bye. Kasi kami pag sa telepono, diba? Magtatawag kami sa telepono, kahit pag magbababa na namin yung cellphone, sabihin namin, zaijian, bye-bye, pwede rin gamitin. Kunyari, kayong magkakaibigan, maghihiwalay na kayo, pupunta na kayo sa mga bahay-bahay ninyo, magsasabihan kayong bye-bye, bye-bye, zaijian, zaijian. Ganon. So, sana may natutunan kayo sa aking vlog today. Masarap kasi mag-aral ng iba't ibang language eh. So, isa-isahin natin siya kung may natutunan kayo. Okay? Ang ibig sabihin ng ni hao. Ano ibig sabihin ng ni hao? Diba? Hello? Very good. Marunong na kayo. Next is, ano ibig sabihin ng wo xiang ni? Alam mo? Very good uli. I miss you. Good. Ang wo ai ni. Siyempre, alam nyo yon. Popular yun eh. I love you. Wo ai ni. I love you. Tapos yung, what is your name? Ano sa Chinese yon? Diba, alam nyo na? Hindi nyo natandaan? Ang ibig sabihin yon is, ni jiao sa mo minzi. Ni jiao sa mo minzi. Okay? Yung good afternoon, alam nyo? Ibig sabihin ng good afternoon? Good afternoon. Uan. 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 Ay, yung good evening. Good evening. Wan-an. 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 Okay? Tapos yung, kunyari, nakrasan ka, nagandaan sa'yo. You are beautiful. Anong sabi, ano sa Chinese yon? Ibig sabihin yon is, ni han piao liang. Ni han piao liang. Ni han piao liang. So, alam mo na, pag sinabihan ka ng ganon, may something, may crush. Okay? Tapos, sa Chinese ng ni chi sui. Ni chi sui. Natatandaan nyo? Siyempre, ang tinatanong nun is, how old are you? How old are you? So, alam mo na, may idea ka na. Diba? Tapos, yung how much? Magkano? How much? Sa Chinese nun is to sao. To sao. To sao. Okay? Cellphone. Everyday na ginagamit. Dapat alam natin ang ibig sabihin yun sa Chinese. Kami, dapat alam na alam namin yun. Sa Chinese ng cellphone is soji. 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 Okay? Tapos yung good morning naman is chao an. Chao an. Chao an. Tapos yung good afternoon, uan. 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 At ang pinaka-last is bye-bye. Zaijian. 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 So, that's it for today. Thank you very much for watching. At sana may natutunan kayo. Basic pa lang po yan. Ang Chinese is daming mga salita. So, itong mga basic na to, madadali na to. So, kung araw-araw nating maririnig is matututunan natin. Kasi, ganyan din kami noon, nangangapa, hindi namin alam kung ano mga ibig sabihin noon. So, ngayon medyo alam na namin. So, thank you very much. At sana nga may natutunan kayo. Salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, like and share sa aking YouTube channel, Joang TV.
Bye-bye! 我爱你们! I love you! Bye-bye!